Ayun, shoutout mga paps. So yun, bali gumising ako na maga ngayon para magpa-rehistro June 3, 2020. So yun, bali update ko kayo mamaya para kung madali lang pag-rehistro ngayon kung maraming tao. Tara guys. In the nest out, throw a rollie with a iced out, turned out. I see where the time's out, get my burst out, fucking time's out. Oh yeah, now you voting me. Got no kids, call me daddy of the day. I be rich and no money, that's the thing. Got no queen, but I'm treated like a king. Ay, I see money, I see bitches in the Bentley. How the fuck you still a loser, you a dead J. I say you don't wanna take another chance, Dre. Get the fuck out my face, I don't wanna dance straight. Yeah, on my days, tell me on my days. I've been ballin', yes I'm ballin' every day. Yeah, the boss and all you gotta catch a fade. I'm a alley open boy, you out of way. Ito yun. Okay ma'am, thank you po. Ito matatanay ko lang ang pwede mong puntahan Apo ma'am. Bian. Siya ina ba si Ate Bian? Room E. So yun guys, so yun, napapansin ko lang napaka-ayos yung proseso nila dito. So yun, papilahin ka para ibibigay yung ORCR na Xerox. Yan, then pag nabigay mo na, sasabihin sa'yo kung anong room ka para sa insurance. So room E ako. So yun, tapos binigyan na rin ako number para tatawagin na lang daw. Dapat kasi una pa lang dito na ako sa Morong Rizal pumunta, dumiretso para medyo napaagap ako. Pero okay lang din kasi pang 18 ako. So sa Tanay kasi bali yun, pumunta ako nung May nun. So bali pagpunta ko ng May, balik daw ako ng June. Tapos pagbalik ko ng June, ngayon kanina lang, so yun, i-sked daw. So dapat una pa lang sinabi na nila, lalo ako sa mga first timer, para hindi na pabalik-balik. So yun, basta ang sabi lang nila, balik sa ganitong araw. So bumabalik naman ako, bumalik ako ng ganung araw, June. Tapos yun, wala pa din, di ba? Ang sasabihin nila kanina, ay sir, bali schedule na tayo ngayon. Huh? Schedule, di mo naman sinabi nung una. Di dapat nung una pa lang, lalo na sa mga baguhan, sasabihin nyo na magpapa-schedule para nung time na pumunta ako, di na dapat nakapag-reschedule na ako, di ba? Buti na lang dito, walang ganun-ganun. Ayan, dito. So kahit naman, dun lang sa waiting area kasi kahit basta may hawak na number, okay na. Kasi yun, ang number 18 ako. Iwan ko yung pera ko. Morong Tupilila. 2 minutes. Hala, balik na pa ulit.
Oh, ha? Nakapila pa din sila. Picture tayo ako yan. And so yun mga paps, after nyo magbayad bibigyan kayo ng papel. Yan yung hawak ko. So ang next pupunta naman kayo sa stencil. Nakapasa. Nakapasa. Mas maganda pala talaga dito sa stencil na. Bali bali dalawa na binayaran ko. Emission tsaka insurance. So yun, ano yun? 1,080. Yeah. Chinek ni Manong Guard yung aking motor. So okay naman siya. So ayan si Kuya Guard, yan yung nasa picture yan. Chinek niya lang yung ilaw ko sa harapan, sa headlight, yung signal light, left and right, pati rin sa likod. So yun. Yun lang naman yun. Tsaka yung busina. Pagtapos nun, ito naman. Number 11 po, sa CSR. Ito yung sa stencil. Sa stencil. So dadalhin ko dito sa nagpa-insurance sa akin, siya yung magpipilop nito. Alam mo, nakipagtalo ako sa ilan kahapon. So yun guys, dahil waiting pa naman sa emission test, kakain muna tayo. Pang number 18 pa naman ako. So yun, bali hintayin ko muna yung order ko. So yun guys, bali parang ang pinaka last dito smoke test o emission test. So yun, bali bayad na tayo sa insurance yun. So yun yung una kong binayaran. So bali dahil may emission test sila dito na kalapit lang. So bali magkasama na yun. So emission test tsaka insurance 1,080. So yun, walang panukli si ate kaya balik na lang daw yung 20. So hindi ko na kukunin yun. So yun, bali 1-1, naka 1-1 na ako. Tapos kumain na din ako. So ito yung motor ko. So yan. So sa black na number, kasi dalawa number may black tsaka pula, siguro para mabilis din yung process. So sa black na number 7 pa lang, number number 18. So yun, maghihintay tayo. Hintay lang. Ka talaga dumating, bali yung tagal mo talaga maghihintay. Pero hindi naman ako sa totaling late. Bali, diba, mga 5:40 nasa Tanay na ako. Dun sa Tanay kasi bali may reschedule daw silang, gulo. So ayan, pumunta na agad ako ng LTO Moro. So bali mga 6 nandito na ako. Ayan, 6, tas anong oras na? So, tagal. Bali pa lang 14, 18 pa ako, diba? Yan, konting tiis lang. So yun, sa mga pupunta, agaan nyo, mga 4:34, mga ganun. Sobrang aga. Yun lang. Shoutout sa mga na-fake news. So, naman second owner, Rehistro or kahit hindi sa'yo nakapangalan. So,
ORCR. Tapos ang ibibigay lang naman zeros eh. So yun, ano na kayo? June 3, 2020 yan, update ah. So yun, bali, di pa naman implemented yung sinasabi nila na, di ba natatakot yung iba, second owner, third owner, baka hindi makapag-rehistro. Nakakapag-rehistro naman. Dami ko natatanungan sa'yo. Yun lang. Bali, once na na-implement kasi yung double plaka, parang kasabay na rin yung rehistro. Or yung rehistro para lang yun para lang yun sa bagong bili mo ng motor, parang ganun eh. Yun yung pagkakaintindi ko ah. Pero yung mga parang noon mo pa nabili, so yun parang hindi naman sa Philippine daw yung papalit ng pangalan. Basta may license ka, ORCR, yan, nakarehistro ka, hindi pa. So yun, hindi ka na mauwi sa checkpoint. Tapos pag second owner ka, deed of sale. So yun. So yun na nga, tayo na. Minutes later. So yun guys, sa magpaparehistro kailangan talaga ng plaka or temporary plate kasi doon kasama yung papel tapos yung plaka, ayan, pipicturean kasi yun. So yun, sa mga wala pang plaka dyan for registration yun, makikita lang naman yung sa sa OR nyo yung file number. So yun, bali temporary plate yun. Sa mga nagagawa ng plaka, alam na nila yun. So yun, bigay mo lang yung ORCR. Tingnan yung motor natin. Pinag-uusapan yung motor natin. Tapos na tayo, bali nintay na lang natin yung papel. Hintay lang. So yan guys, okay na. Ito yung pagtaas ng emission, ito yung bibigay sa'yo. Guys, may nakausap pa ako, 2 tropa. Ganda daw ng motor natin. So yun, tinanong ko na yung brand. Nagulat sila, Motorstar lang daw. Para daw Ducati. O diba? Kala nila Ducati. So yun, sinuggest ko lang na ano lang yan, Motorstar lang yan. Tapos konting papogi lang yan, mukha ng Ducati, di ba? So yun, dito na tayo sa next step. Hindi na next step, last step na eh. So yun, tara guys, dito lang naman yun. So syempre kasama ko yung motor ko. Pipirmahan daw sa window 8. Pirma sa window 8, ipapasa sa window 1 naman. 35.
guys, pagkatapos ng insurance at emission, so yun ipapasa sa 8. Yan, nagpapirma ako, tapos sumunod pinasa ko sa window 1 doon, pasa mo lang kasi hintayin na lang tatawagin yung pangalan mo sa nakapangalan sa ORCR. So yun, bali yun, waiting na lang tayo matawag and then tapos na. So yun guys, update ko kayo pag nakuha ko na totally rehistro na ako. So yun guys, pagkatapos ko magbayad dito sa cashier, bali kasabay na rin yung pag-release ng ng rehistro. So yun, bali nakuha ko na yung rehistro. So nasa akin na, papakita ko mamaya. Kahit hindi nakapangalan sa iyo yung ORCR ay makakapag-rehistro ka. Diba? So yun sa mga natatakot yun sa mga dami kasing fake news diba? Grabe. Nakailang oras din tayo dun. Rehistro na tayo. Maganda dito sa Morang Rizal. Mababait yung mga tao.